Hi guys! Welcome back again to my channel, Maridel. For today's vlog guys, ipakita ko sa inyo paano natin gagawin ang Minion's cake without fondant. So, kahit wala tayong fondant guys, makakagawa pa rin tayo ng same like fondant. So, let's start. So, usually pag ganito lang kababa yung cake na i-stack na ay lalagyan natin ng stick. Tatlo lang ang nilalagay ko guys para hold siya. Ayan, dyan. Ayan. Kasi minsan may mga customer ako, malayo pa sa kanila guys, sasakay sila ng motor. So aalog-alog, ayan, maano siya. So kailangan natin lagyan. Ayan, start na tayo sa ating frosting. Ayan guys, instead of fondant, gagamit tayo ng
printed na mata ni Minion, mata ng Minion guys. Ayan, dito natin ipa-flash ko yung ano, yung sample dyan sa customer. Kung anong gusto niya. Tapos dito natin ilagay dyan sa itaas. Ayan guys. Kasi yung fondant guys, mahal. So, cheaper version ang ginagawa natin. So, magpa-piping na